Mali. Sabi ni ano. Sabi ni... Bulaga! Ang aga kong gumising, ginising ako ni Papa ng mag-aalas 6 ng umaga. At hinatid ko siya sa trabaho. Ngayon ay alas 9:34 na. At magsangag tayo ng kanin para sa almusal. Magsasangag na lang ako ng puti at pulang bigas. Ko ng manok at mga gulay. Hinaluan ko ng pulang kanin ni Mudra. Hinaluan ko ng pulang kanin ni Mudra. Ang ganda, 'di ba? Makulay. Ito na, tikman natin. Sarap. Anong tinitingin-tingin mo? What are you looking at? Sinong nanonood ng TV? Mukhang ikaw ang pinapanood ng TV. Sleepy boy. Gising na ang lola. Ganyan na rin yung kanyang yung ulo. Ito lola. Yep. Tuti. Ito lola. Asan na bola? Asan ang bola? Kaninong bola? Inyati kang kanam. Or cereal. Hot cereal. Nilagyan ko ng konti peanut butter. Injak amono. Inyati aramidak for word of the day and Ilocano lessons. Mali. Sabi ni ano. Sabi ni... Sino ba yung matabang lalaki? Si Jimmy. Si Jimmy. Malian niya. Eh bakit mali? 25 kong pera mo eh. 18 ang binili. 18 ang binili. Ang susukli. Shitty Hindi niya mali. Eh ilan ang sukli? 2 pesos niya. Meron kang 25 pesos. Bakit niya may buong 25 pesos you bought something that's worth wala niyang buo 18 simple niya pesos. kung 25. Ilan ang sukli? Bibigay mo yung 20 buo. Susuklan ka ng 2 peso. Nabato naman si Mixo. Yeah, your change is 2 pesos. Kasi hindi mo na isasama ng 5 piso sa 20 eh. Susuklan ka pa nga doon ng 2 piso sa 20. Kusinera at kusinero. Sino pa ang may birthday? Advance Father's Day handa. Luto na ang pansit. Luto na ang pansit. Chibog time na. Chibog time. Luto na ang pansit. Magsandok na tayo. Magsandok. This is sandok. And magsandok is... Oops. Kain na tayo. Chibog time na. Gutom na ako.